magandang umaga sa inyo ulit mga Uragon, mga besh, mga bay. So ito na naman si Uragon. Ito ang ating pang day 10 ng early morning exercise, burning fat. So ito na naman ulit. Umpisa na naman ng runny walk. So pang 10 araw natin ngayon, bali tuloy-tuloy lang siguro. So ayun na nga guys, dito medyo malamig-lamig yung simoy ng hangin, kaya naka-jacket pa rin ako. So umpisa natin, time check 6:05 in the morning. Okay, let's go. So hello mga Uragon, tuloy lang ang runny walk. Ayan, nakakalimang minuto na ako ng lakad takbo. Oh, ayun guys, ito naman, lakad naman muna, pahinga sa takbo-takbo. Ayan, medyo nalabas-labas na ang aking pawis. Ayan. So ito lang ang aking ginagawa pang daily upload natin kasi walang magawang magandang content dito sa Saudi, kaya ganito lang para lang magkaroon tayo ng daily activity sa ating channel. Kaya guys, pwede naman pa-support sa aking channel. Baka sakali tayo, magpakasakali tayo sa mundo ni YT, baka sakali tayo magkakaroon ng magandang future dito, para naman makatulong tayo sa ating pamilya at sa ibang tao na mga nangangailangan din. Okay, so start again ng running. So ayun mga Uragon, malapit na ako makarating sa ating working area. Dating doon, exercise naman 5 minutes, basic exercise lang. Pinakang stretching natin, yung stretching. Ayan, medyo maliwanag na, nakaka 20 minutes na tayong running walk. So ayun guys, dito na ako ulit sa working area. Mag-exercise na ulit, stretching tayo ng 5 minuto. Ito ang ating pang 10 days ng burning fat, early morning exercise. Okay? No. So, ayun na nga mga Uragon, tapos na yung aking 5 minutes na exercise. So, maraming salamat at kita-kita ulit tayo bukas. So, ayun na nga mga Uragon, mga besh, mga bay, tapos na naman ang aking 5 minutes na basic exercise. So, dito na ulit magtatapos ang aking vlog. So, maraming salamat guys, kitang-kita tayo ulit bukas ng umaga, Biyernes. At kung nagustuhan nyo ang video ito, please like and share and don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye-bye.